Oh my God! Wow! Gago! Hello mga kaabangers, nandito tayo ngayon sa motolab sa Mayahay near Capitol College para magkabit ng 3DD XB Mini Driving Light. Matagal din natin na ipakabit to simulat sa video unboxing dahil hinintay pa natin yung bracket na in-order natin sa Shopee. Yung Sir Jan pala yung may-ari ng motolab. Linagyan natin ng relay to para for sure hindi madrain yung battery. Oh my God! Dungan siya ang yellow gyud sa duha. Dayon ang puti pagdungan po dayon na siya yellow puti mo to isabay na mo sa serbato. Kanang pag serbato nimo ba mo